Mananatili sa COVID-19 Alert Level 1 ang Metro Manila at malaking bahagi ng bansa. Patuloy ang panawagan ng Health Department sa publiko na maging maingat pa rin mula sa banta ng COVID-19 ngayong holiday season. Si Mark Fetalco sa detalye. Rise and Shine, Mark. Mananatili sa Alert Level 1 ang Metro Manila at ilang pang lugar sa bansa November 1 hanggang November 15. Ayon sa Department of Health, kasunod ito ng pag-aproba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bagong COVID-19 Alert Level System Classifications para sa mga probinsya, highly urbanized cities at independent component cities sa nasabing period. Sa Luzon, bukod sa NCR, Alert Level 1 pa rin ang pairalin sa 5 lugar sa CAR, buong Region 1, Region 2 at Region 3 at 5 sa Region 4A, 4B at 5. Sa Visayas naman, nasa ilalim ng Alert Level 1 ang 6 na lugar sa Region 6, 4 sa Region 7, habang 5 sa Region 8. At sa Mindanao, ilang lugar din na nasa Alert Level 1 kabilang ang 2 lugar sa Region 9, 6 sa Region 10, 2 sa Region 11 at 12, 4 sa Region 13, habang 1 sa BARM. Sa kabuuan naabot sa 89 mula sa 121 provinces, highly urbanized cities and independent component cities at 192 sa 669 na mga component cities and municipalities sa bansa ang nasa ilalim ng Alert Level 1. Nasa 32 probinsya, highly urbanized cities at independent component cities naman ang nasa ilalim ng Alert Level 2. Ayon kay Health Officer in Charge Maria Rosario Verhere, indikasyon ito na pagbuti ng key indicators gaya ng healthcare utilization rate, bunsod na rin na patuloy na pakikisa ng mga Pilipino sa COVID-19 response ng pamahalaan. Pero sa kabilaan yan ang patuloy na paggaba ng mga kaso at bilang ng mga na-admit sa ospital, Giti Verhere, ang de-escalation ay hindi nangangahulugan tapos na ang laban sa COVID-19. At kasabay rin ng pagluluwag sa mask policy sa indoor at outdoor setting, binigyan din ng DOH ang kahalagahan ng pagiging maingat at mas maigti na pagpapatupad ng mga hakbang at polisiya laban sa COVID-19 lalo ngayong nalalapit na holiday season. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.